A few moments later. Two hours later. One minute, 37 seconds later. Kala ko. Ilan ko dah? Nak mo tayo niya dire, kawan. Abot na sa lunglong niya. Ari lang dire yung tungtong niya. Okay. Dali ko masahe. Oh, nalala ko dah. Tama. Nalagay ko dah. Yun, hindi na ta. Balik ka taon niya. Balik na ta, kay balik taon niya. Let's go.